Yes. Hello, Joey. Nice to meet you again. So, the Doc Hanis Tibicus tayo, those who haven't experienced no, the benefit the Doc Hanis Tibicus natin, alam niyo po, napakadami na pong gumagaling, especially those who are suffering from hypertension, arthritis, diabetes. Ang dami na, especially those hindi nakakapupo. Ibig sabihin nun, hindi naglalabas ng sama ng loob, Joey. Ang dami na pong mga testimony po, and dumadami pa din yung mga psoriasis, yung mga maraming skin problem like pimples. Ang dami, Joey, no? So, the thing is, dinesign po namin ang Tibicus upang sa ganon, hindi lang po namin pinopromote ang health, kundi wealth. Kasi, sa tao kasi napakahirap ang buhay ngayon, Joey. So, ang ginawa namin, if you are a member already, parang ikaw, Joey, member ka na. So, if somebody wants to enter or to be a member of Tibicus, ang gagawin mo lang, kasi binabaan din namin yung registration, which is 1,699. So, piso na lang, 1,700 na. So, from there, pagka-registered na po kayo, you will be benefited into referral. So, kunwari, merong gusto mo ding tulungan na may sakit siya, kasi yung inuubo, sinisipon, fever, lalo ngayon, Joey, uso ang sipon, uso ang cough, ano pa, uso ang fever, and dengue. Yes po. Meron na din po kaming cases na ang dengue po, okay, nakakatulong si Doc Hanis Tibicus. Napakabilis po ang pagtaas ng kanyang blood platelet. So, doon sa mga mababa po ang immune system, kasi most of the people who are victim of dengue, mababang immune system, especially sa mga bata. Karamihan kasi ngayon in the Visayas and in Mindanao, dumadami ang namamatay due to dengue. So, ang gagawin nyo lang po, okay, bumili po kayo ng Tibicus, and then sa water ng inyong mga anak, dagdagan nyo lang ng kahit isang kutsara lang. Sa water nila, baunin nila yon para masuportahan ang immune system nila. Yun po yung maganda sa Tibicus, because sabi ko nga, mayaman yan sa probiotics, prebiotics, and enzyme. At syempre, yung extra income. Okay? Every referral kasi, Joey, sa 1,700, may 500 ka na. Wow, bongga. Bongga, di ba? Yes. So, kahit isa o dalawang referral lang sa isang araw, buhay ka na. 1,000 is 1,000. Diba? So, we are not promising kasi, Joey, yung yayaman ka. No? Hindi yun ang promise namin. Ang promise namin, at least man lang, in one day, nakaka-extend ka ng tulong sa tao. Kasi 1,000 is 1,000 kahit anong gawin mo sa isang maghapon. Hindi makakapulot ng kahit... umuupo ka lang pa text-text. Yes, diba? So, all you have to do is be a part of our team. Okay? Yun ang tawag kasi namin din is team marketing. Okay? So, be a part of our team, register yourself, and then you refer. So, every referral is 500 ang commission. Outright na yon. Outright na yon, Joey. So, outright na yung 500. Kunwari, nag-text ka lang sa akin, Doc, pupunta dyan si Poncio Pilato. Joke lang. Sample lang, si Juan de la Cruz. Bibilian siya ng isang tawag dito, isang pair, or magpaparegister siya. Automatic yun, Joey. Pwede mo nang balikan. In the afternoon or the following day, you can go to the office and get your referral bonus. Yun po yung maganda ngayon. So, ginawan po namin ng health for all, wealth for all. Yun na yung bagong... Yes, yun yung bagong programa namin sa Doc Hanis Tibicus, so that everybody will be happy na, ano ba naman yan? Si Doc Hani lang ay yung mayaman. O NGT Wellness lang yung mayaman. No, we will share the blessings upang sa ganon ay lahat, no, will be benefited. Hindi lang po sa health natin, kundi sa bulsa natin. Yes, Doc. Doc, amo tayo nga ti NGT Wellness Center tatagkat hala nga iti syudad Dilawag, iti probinsyang Ilocos Norte, hala nga iti other or nearby provinces. Ngayon kat di kat nag-out of the country, so mabalin nga inka ilawlawag ka rin iti viewers tayo iti channel ito ni Motivial, tapos di ka sagat mas maguyuboy dapay. Yes, actually, Joey, our Doc Hanis TBQ is all over the Philippines. Lumalakas ang Sambuanga namin.
lumalakas all over the country. Why? Because I am talking over Radio Veritas. Yes. Every Thursday po yan, 3 to 4 p.m. National na yan, Doc. National yan siya. I am talking over Leader News Philippines. This is a multimedia TV program, national and international. I'm talking there every Wednesday, 10 to 12. Live po. Live po yan. And of course, they are covering us kasi we'll be having our partnership with the Leaders News Philippines. Partner na din namin na sila. So, every activity that we have like mission, naturopath mission, kasi we give free check-up, we give free taste of Tibicus, and we give food supplements for free yan. Kung magre-request ang inyong mga mayors or inyong barangay captains, we will go to the place. Hindi lang yung pinopromote namin, Joey, the product. Don't get me wrong po. Ang pinopromote namin is health and wealth. Kaya nga health, NGT Health and Wellness. 'Di ba? Kasi aanhin mong mabuhay kung wala kang pera. Aanhin mo ding mabuhay kung hindi ka healthy. Yes, so it goes together, 'di ba? So don't get me wrong po, ang ginagawa po namin every barangay is to promote health and wellness kasi our slogan today is a healthy and wealthy you. 'Di ba? Sabi ko nga kahit 500 ka lang every day, no, tinutulungan mo kami to promote Doc Hanis Tibicus kasi si Doc Hanis Tibicus is speaking by itself. Yung produkto mismo ang nagsasabi yung kung ano ang totoo. Every time you, 'di ba? Kumusta na yung father mo, 'di ba? Yes po, okay lang. Oh, and ikaw din, Joey. Si Joey noon talagang pag nakita ko yan siya. Pero ngayon bumabata, 'di ba? Tumutubo ang buhok, 'di ba? And so, Doc, hindi lang sa kahit nasa bahay ka lang, kahit nasa sasakyan ka, kung may kakilala ka, pwede mong i-refer. Yes. Messenger or yes, text. yes. Yeah, all you have to do is text us or go to our website, NGT Wellness. Yeah, www.ngtwellnesscenter.com, and then pwede na po kayo doon. O kaya sa Facebook namin, NGT Well Treasure. Yes. Mag-message lang po kayo. Tatanungin din naman po kasi namin kung sino ang nag-refer sa inyo. So once you are a member already and you are a part of our team, yon, makukuha nyo yon any time of the day, any time of the week, any time of the month. Yes po. Doc, lastly, pwede mong i-refresh yung mga viewers natin kung ano na po yung mga flavors natin dahil marami pong nagtatanong. Yeah, actually, ang flavors natin, sa isang Tibicus kasi nandun na lahat, Joey. Okay po. Nandyan na ang ginger, nandyan na ang turmeric, nandyan na ang watermelon, nandyan na ang red beets, nandyan na si cayenne, nandyan na si mango, nandyan na si pineapple, nandyan na si grapes. Okay? So, pinagsama-sama na Pinagsama-sama na in one bottle. Wow. Yes. So, mas effective. Mas effective na siya. Unlike before na turmeric lang. Cayenne lang. Ay, hindi. Pinagsama-sama na namin, Joey, upang sa ganon, we could benefit, no? So, yun ang bago ngayon, Doc? Yes. Yung fruits and vegetables, kasi our katawan needs 9 fruits and vegetables in a day. Yeah. Eh, hindi mo makakain yung buong siyam na yan in one day. Kaya what we did was, pinagalo-halo na namin yung kailangan natin na mayaman sa anti-inflammation. Alam mo yan, kasi try nyo lang po i-research ano yung benefit ng red beets, okay, ano po ang benefit ng ginger, ano po ang benefit ng turmeric. Yeah. Even cayenne. So, pinagsama-sama na yan. And actually, yung Doc Hanis Tibicus po namin is para sa lahat. From 1 year old up to 150 years old. Wow. Kung may nabubuhay pa nga na 150. Actually, Doc, yung taga Negros Occidental, 121 years. Wow! So, pwede pa yon, Joey. Iinom siya, lalakas pa siya. Kasi again, si Doc Hanis Tibicus natin, tumutulong po ito para lumakas po ang ating immune system. Doc, any message or any announcement sa lahat ng mga viewers natin sa JCQ Online TV and of course sa YouTube channel natin. Lalong-lalo na yung mga gustong maging healthy palagi. Yes. Lagi ko po sinasabi, no, pakinggan nyo po ang sounds of your body. Lagi ko po nyong pakinggan ang sinusumbo ng ating katawan. Kasi our body is the best doctor. Wala pong ibang makakaalam ng mga dinadamdam nyo kung hindi kayo. And this body has the ability to heal itself. Kaya yung Doc Hanis Tibicus, napakalaking bagay
para matulungan po kayo kasi ang Tibicus namin is a bionutrition. Okay? Na tutulong sa inyong katawan because of the triad benefit na probiotics, prebiotics, and enzyme. Kaya, whatever you are taking in, maintenance man yan, vitamins man yan, kahit ano po yung mga tinetake nyo, idagdag nyo si Doc Hanis Tibicus sa inyong regimen upang mas lalakas pa po kayo, maiiwasan ang maraming sakit, at syempre babata po tayo. Okay po. Thank you so much, Joey, and doon sa mga umaantabay sa programa ni Joey, God bless you all, and I wish you healthy and wealthy every time.